Ito ang Echizen Kani, isang premium snow crab na tinatawag na Zoegani sa Japan na nahuhuli sa Echizen at iba pang lugar sa Fukui Prefecture. Grabe, look at that bed of crabs, of kani. Japan's rarest crab? Hindi dahil konti lang sa dagat, kundi dahil sobrang higpit ng rules. Ito ang Echizen Kani. Nahuhuli lang sa Fukui, may maikling season, at kailangan pumasa sa mahigpit na size at quality standards. May yellow tag bawat isa. Walang tag, hindi Echizen Kani. Limited ang boats, limited ang huli. Minsan, ubos agad bago pa makarating sa market. Kaya sobrang mahal, kaya sobrang bihira. Hindi siya rare dahil mahirap hanapin, rare siya dahil kontrolado. This is Echizen Kani. Andito tayo para tikman at patotohanan ang kabalitaan na iba ang sarap nito. Pero bago yan ay pupunta muna tayo sa Echizen Crab Museum para mas kilalanin ito at makikigulo tayo sa subastahan kung saan nagkakabentahan ito. Echizen Kani sa Fukui Prefecture. Let's go! Yan, narin na tayo sa Echizen. Uy. Pag nakakasalubong mo, ano, gayan? Grabe, sari-sari na ang mga museum din sa Fukui. Ngayon naman ay Crab Museum. Pero works for us. Very informative. At this time, nakakagutom. Ganyan yung mga nakikita ko nung nag-research ako eh. Ganyan yung mga crab nila. Parang ito yata yung scientific name niya. Chinoicetus angulatus. Huwag mo pasahin. Bukas. Uy, kakain daw kami niyan. Yay! Yun, mamaya ano daw kami, Chinese food. Tapos tomorrow, kakain kami niyan. Kani daw. Sa hotel daw kami kakain yan bukas. Ito daw klase ng crab na to, definitely wala sa Pilipinas dahil sa mga malalamig na dagat lang yan. Siyempre, medyo warm sa mga dagat sa atin. Kaya hindi magsusurvive yan. Hindi napunta yun doon sa atin. Pero yung pinakailalim na is malamig. 200m から 300m の海底。 Yung sa ilalim, malamig daw. Malamig daw. Oh my! Kaya pala medyo pricey yan. Mahirap hulihin. で、お腹を見ると、 May ilalim pala. Para makita ang gender. May gender reveal. 三角。 Yan, na rin yung representation. Ito yung mga ano. Yung mga normal na isda dito. Ito yung kung nasaan tayo. Mga isda, yun, doon pa sila. Lala, oo. 300 meters daw. Kaya talagang sobrang lamig daw doon. Mga 100 meters sa lamay isda na yan. Yung mga crab nandun pa sa ilalim. 300 meters. Oo, mga ganyan. Oo. 100 meters yan. 100 meters. Yun ang mga... Wow. 500 years ago daw, first time nakakuha ng kani. 500 years Dito sa Fukui. nakakuha 500 years ago. So part na rin pala talaga ng history ng Fukui, ang kani. So that explains it kung bakit mahal kasi 10 years para maging fully grown and then nililimit pa ng government. Yung pagkuha, syempre hindi mo naman pwedeng ubusin ng mga yan. Kaya pricey talaga siya. 大変より Ayan, 小さい ayan. 小さいのは取って渡る。 Pag masyadong Yung daw maliit, malaki pinabalik. yung lalaki. Ay, で、メスの平均的な大きさは Okay. 7センチぐらいしかないです。 yung babae daw hanggang 7 lang daw ang. じゃあメスはどのカニを取って海底でそれを食べてます。 Yung daw ang kinakain ng kani ay yung mga namamatay na isda. Scavengers pala yung mga こういうお魚kani. 捕まえられない。 Yung mga namamatay na isda. Tapos bumababa sa kanila. Mabilis daw kasing lumangoy ang isda. Oo nga naman. Kaya yung namamatay na ang kinakain nila. That's nature for you. Eh, yung may mga tag daw, yun ang mga mahal daw talaga. 成熟 10 して years る old. Ito 大 yung 人に 12 な years った old. って印は Yun ang tawag doon. Yung Pati pala kani, may limited edition. Pag ganyan daw may itim na tag, mahal daw yan. Limited edition niya. May pa film viewing. 越前ガニこの恵まれた自然環境が越前ガニのメスは大きくなって越
越前ガニ長さ50メートルくらいの大きな網越前ガニのタグをつけることが許されると名付けて出荷します。ガニの鮮度保持や調理方法についてカニの鮮度が美味しさの生命線です。茹でたて熱々で食べたりGrabe, laki nito. Oh my God. First and last. Yung kamay ko, pre. Grabe. Kamay ko sa inyo. Oh, laki oh. Yan, ito daw si Takahashi, the biggest kani in the world. Nice to meet you, Takahashi. Mali pala yun, hindi pala yung biggest. Pero yun yung siguro biggest living. Ito kasi patay na. Pero grabe ang laki. Kailangan nyo makita to. Laki oh. Grabe. Mumukbangin mo yan. Ay, high blood ang aabutin mo pag inubos mo yan. Ano yung pinakamalaking babae? Pinakamalaking lalaki. Laki. May naligaw na panggatao. Exciting yung museum tour na yun, pero papunta na tayo sa second most exciting part ng Kani tour na to. Live auction naman tayo. Ano yung most exciting part? Eh di yung kainan bukas. Yan. Dami nagliliparan na. Nandito na kami sa dock. Magsisimula na daw yung auction. Excited kami. Guys, yan nga pala yung mga kinain mo. Papunta na kami ngayon doon. Ay, ako talaga yung mga Ikaw, huli ka na. May hiwa ka nung bangka nyo. Yung mga babae mo kong turista, tayo mo kung mga lokal. Oo nga. Yun, parang sila yun, no? Yun, no? Parang Kasi doon nagpupulong-pulong na yung mga tao doon, no? Ayun, no? Meron niya, oh. meron na dyan. Ito nyo, parang tupad, ah. Kakagulo na, oh. At yan ang dahilan kung bakit kami ay bumili ng boots. Yun, no? Tapos may mga media rin talaga, oh. Big deal talaga sa kanila to. Yan, nakapwesto tayo. Nakita nyo doon yung kaguluhan doon. Grabe, oh. Tapos ito. Ito na yung mga pinakamahal daw. Oh. Grabe, wild dito. Intense. Intense, intense. Kaya dito pag tutulog-tulog sa pansita, wala kang mabibili. Kita nyo yun, mga 20 boxes yun. Isang minuto ay nagka-presyuhan na. Sino ba yung mga bumibili dito? Yung mga may-ari ng mga restaurants dito. Actually, siguro buong Japan dito pupunta para mamili ng kanin nila. Ito, parang quality itong mga to eh. Oh. May may-ari na to. Grabe, look at that bed of crabs. Of kani. Are pala, pina-customize ko nga pala to. Sinearch ko lang sa ChatGPT, dapat ay first bite. Eh, hindi ko naman, kumbaga, na-double check ko, pero hindi ko alam kung talagang tama yung pagkakalagay, pagkaka-translate ni ChatGPT. Tatanungin natin kung tama nga ba. Excuse me. 最初の一口。In English? Yeah, first bite. First bite! Yo, tama, first bite. First bite. Thank you. Mamaya ay mali eh. Ayan, narin na tayo sa Hotel Secomiya. Hindi tayo dito mag-i-stay dahil kaganda na nga ng hotel natin. Pero, kakain tayo dito. At balita ako, malupit ang kakainin namin. Ayan. Dinner time. Kasama namin si Sakura-san. Ano pangalan mo ate? Lyrie. Lyrie, hello. Kala ko, hello. Manugang ni ano. Kala ko, Haponesa din eh. Bango, naaamoy ko na. Hello. Naaamoy ko na. Naaamoy ko na. Wow. Video. Yun! Echizen Kani for dinner! Grabe naman yan. Yung kanina lang na pinagdidiskusyonan dun sa auction, nasa harap na namin. Wow!
Tapos syempre may mga side dishes and gohan. Ay, yung rice na may sabaw na At kita nyo naman, may tag yan. Ibig sabihin, quality yan, branded yan. Yan, ari daw ang aming kakainin. Tama ga, garni. Garni yata. Mabuhay! Kapay! Kampay! Kampay! Demo niya kung paano. Sa gitna. Yung ganyan, no? Okay. Oo, di ba? It's okay. Go. Yan. How to eat snow Yan, crab. yan. Madali lang. Yan. Tatanggalin daw yan. Ang dali na lahat. Ayun, lupit. Yan. Okay. Oh, tabiro. Oishi! Oh, galing. Sana magaya natin mamaya. Kaya ba yan? Ari na, I've been waiting for this. Ari kanina laang, kinikilala natin sa museum, tapos nakigulo tayo doon sa subastahan. Ngayon, titikman na natin. So, tinuro naman sa atin kung paano. So, aalisin muna natin to. Yan. Yan. Nagkakatas, Tapos ito talaga ang pinakamarka niya na quality yan. Tapos yung grabe, Itlog. Yun, Yan. So, pinaprocess na natin. Yan natin. Yan. Grabe, kita nyo yun. Parang iba yung meat niya, Iba doon sa normal na crab na kinakain natin. Enough talk. I've been waiting for this. First bite. Thank you, Lord. Wow. Manamis na miss. Wow. Tumaba. Parang imposible mangyari yon. Hihimay na natin rin. So ano siya? Malaman. Tapos, ang sweet niya. Tapos sinindihan na yung gohan natin na may sabaw na. Huwag daw bubuksan hanggat hindi namamatay yung apoy. Ito yung kahit tamad ka maghimay, ay talagang maghihimay ka. Tapos ito yung isasawsaw na natin sa suka. Tapos, sinervan din tayo ng ng fugu, buffer fish, also known as the poisonous fish na kailangan license ka para mag-prepare niyan. Na-try naman natin yun sa Osaka. In case you missed it, panoorin nyo yun. Solid din yung food trip namin doon. Try na natin yung itlog. Parang Parang sea grapes. Ito yung isa sa mga rason kung bakit kailangan yung bisitahin ng Obama, Fukui Prefecture, for the freshest seafood that you can find. Grabe yung flavor. Sa sobrang fresh niya, sweet na siya. Lalo na kung katulad ko kayo na more on food tourism, solid na destination to. Pinakita naman sa parts 1 and 2 ng aking Fukui vlog. Saka syempre yung mga nauna kong vlog dito, yung sa Obama, na hindi lang pagkain ang pinagmamalaki nila. Mga tourist destinations, even just walking along the streets, an amazing experience. Hindi lang ito yung kakainin natin. Hindi lang yung fugu, marami pa tayong kakainin. Kita-kita na lang tayo doon. Ubusin ko muna to. Yan, so sarap na rin kung kung may kanin. Kaso rin, yan. Hindi mo sinasaing, pero kasi nga may soup, iniin-in pa. Kumbaga malata pa. Pakilasa ko, mauuna ako maubos ng ulam. Bago yan.
Pero yung kanin naman kasi dito, ang sarap na kahit kanin lang. Lalo na yung may sabaw na yan. Hindi ka kayo napapaibig dyan. Ako kung minsan, ina-allergy sa seafood. Minsan lang naman. Pero ako may dalang alerta. Kung sakali. Parang first meal natin na ganito, ano, yung pinakamalupit agad yung kinain natin. Diba, usually save the best for last. Ito sets the tone for the meal ahead. Sundan natin ng mga fresh na sashimi. Pati yung tunang sweet eh. Siguro pagbalik ko dito, mag-aano ako, seafood food crawl. Puro seafood. Tapos, ari na yung fugu. Ito, kung i-describe ko sa inyo. Kung yung mga tuna ay buttery, ito, may konting pagka-chewy. Yun. Yun na yun. Parang almost like squid na ganda na pagkakaluto. Parang ganun. Grabe. Nakakain na ng Echizen Gani. Nakakain pa ng fugu. Ari ka dapat paunti-unti. Ba't rin na pagsunod-sunod ko agad? Galing na. Maanghang pala yun. Okay, next natin. Tapos ari, di ba yung rice na may soup kanina, namatay na apoy, pwede nang buksan. The review. Yun, naiga na eh, oh. Oo nga naman. Sarap niyan, ah. Kaso'y nahuli ka na. Nung naluto kay ubos ko na. Lambot ng ano, ng crab. Ang kanin. Ano pero Ako ibigyan mo na rin ng ano, ng 3 gatang na garne. Savory, a little salty, little sweet. Tapos may fish ulit. Sweet and salty, juicy, tender. Tapos, binuhay na rin na rin. Ari, para nakita ko kanina may mga balls tapos may soup. Sa ilang araw namin sa Japan, ari lang ang kain namin na tahimik lang. Talagang galit-galit in Obama, Japan. Good! Oishi! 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 Wait. Oh, Matsui with a magic trick. Oh! It's alive! It's alive! Aba, ay ba't may sinuserve pa? Akala ko'y arin na iyon. Tapos ito, yan, may tempura din. Ang tempura dito, at least sa Fukui Prefecture, wala yung sausawan. Ito, yung masarap na ano, sarap ng asin nila dito. Promise. Yan o, tapos sasawsaw nyo lang or ibubudbud nyo lang, panalo yan. Iba lutong nito. Ito, best tempura I've tried dito. Sa Japan trip ko. Sabi ito. Arigatou gozaimasu. Yun. Oh. Yan nga, may ball, may tofu, may mushroom. Yan. Ang galing nga nilo ko yun. Late na akong dumating na gabi. Trabaho. Eh, maglagay-lagay lang yan. Ito yata yung ano, parang taro balls. Opo. Tapos, kahatid namin siya. Pagka hinatid na sila, kami, pakobi na kami. Baka mag-train na lang kami galing Pasay. Parang hindi naman taro balls. Parang ano din, parang seafood balls din. Not really sure, pero masarap. Tapos fish broth. Baka kami dumating. Or kung nanagoya kami. Sarap din pala nung ganito, no? Yung by dish yung kakainin mo. Kasi tayo nasanay tayo halba, nakalatag lahat. Kukunin mo lahat sa plato. Tapos kumbaga parang ilo-laureate mo. Sarap pala yung ganito na paano din. Dish by dish. Tapos may isda rin pala. May shrimp pa. Kala ko tipong ano na lang eh, pampa-init lang ng tiyan eh. Kakabusog pa rin. Ano kaya itong dumating na to? Oh, steamed egg. Yan.
Bumawas pa ako ng kanin kay Aisha na may dumating pa. Cold soba. Actually, winarningan na naman ako hindi warning. Hinet sa panahon ni Rocky na talaga ang kain dito. Talaga ganyan. Maraming set talaga na, as in set na set. Na talagang gagapang ka pa uwi. Yan. Dessert na tayo. Talagang complete meal kung complete meal. From a solid appetizer to a, I'm assuming, solid dessert. Dahil nagpunta pa tayo ng museum, saka ng market. Solid Echizen Kani experience. Ayan, sisiguraduhin ko na solid ang ating bisita din sa Fukui Prefecture. Andito tayo sa pinakasikat na attraction nila, ang Dinosaur Museum. Pero sa susunod na vlog yan, kaya make sure nakasubscribe kayo and click on the notification bell para hindi nyo mamiss to. At kung na-miss nyo, meron tayo dito Japan series, umiikot tayo ng Japan. Click nyo dito, tuloy natin dyan. Thank you for watching. I'll see you in a bit.